may sibuyas, pumuputok. Lahat ng gusto nyo, gawin natin ngayon. Pambihira! Sino yung mga yun? Ano pinagsasabi mo pinaputok na sibuyas? Yes, gagawa tayo ngayon ng Jump Kawaling Sisig. Samahan nyo kami mga kabs. Let's get it on! Umpisa na natin mga kabs! Nandito na yung ating nilagang belly. Oh, nakita nyo naman, napakalaki. At pasensya na mga kabs, nandito muna ako sa loob ng bahay habang nagpre-prepare si Kabs Jess dun sa ating backyard. Kasi kailangan ko ng kuryente. Dahil... Oy, Jess, andyan ka pala sa likod! Kasi gagawa ko ng paraan to eh. Wait, si ano? Mauna na ako dun ha. Mga Kabs, kita-kita na lang tayo dun. Bubuhayin lang natin tong computerized grid. Tsaka muna kayo next ha. Revive mo na naman ha. Sige. Oo, ano bahala dito? Okay. Sa mga Kabs, nag-preheat na po ako dito. Nandito ngayon si BB8 kasi bumigay na si C3PO. Hatiin ko itong ating belly para magkasya po dun sa ating turbo roaster na si BB8. At bago natin siya isalang doon sa ating turbo roaster, ipopoke ko muna siya mga Kabs gamit ang mga toothpick na ito. Ayan, ganyan lang po. Huwag nyo lang sagarin masyado yung pagkakabaon. Tama-tama lang sa skin ng ating belly para mas maganda ang pagkakaputok ng balat. Mga Kabs, gagamit ako ng turbo ngayon kasi hindi ako nagbilad sa araw. Ito ay para mag-drain siya ng mantika pa. At yan mga Kabs, salang natin siya in 30 minutes sa 250 Celsius. Balikan natin si Kabs Jess doon sa backyard. Let's get it on! Dito naman sa backyard mga Kabs, gamit natin to si computer grill habang hinihintay natin si Kuya Dex. Buti na lang, nalapatan natin, nagawa natin ang paraan ng computer grill natin. Iihawin muna natin tong atay dahil mamaya may gagawin tayo dyan. Abangan nyo lang. Balik-balikan lang natin yan, half cook lang mga Kabs. Let's go! Pagkalipas ng 15 minutos mga Kabs, pwede na tong atayin natin. Mamaya gagamitin natin to dun sa recipe nating sisig. Yan, at bago tayo bumalik kay Kuya Dex dahil nagtuturbo pa siya doon, pagpainit na tayo dito ng mantika. Dahil mamaya gagamitin din niya to. Balikan natin yan mga Kabs. Yeah mga Kabs, mukhang okay na to. Mainit na itong mantika natin. Ready na rin yata si Kuya Dex. Jess, Kuya Dex, ayos na yan no? naglalagablab na ba yan? Oo, ang init oh. Yari na to. Napalamig na rin natin mga Kabs. No, hinango ko lang kanina kay BB8. BB8! Siyempre Jess, papuputukin na natin yan, siyempre. Samahan kita Kuya Dex para Oo. talaga siya. Tag-iisa tayong ano dyan Jess ladle i-set up lang natin siya dyan mga Kabs. At mga Kabs, pinalamig ko po yan ng another 30 minutes yung pagkahango ko tong kay BB8 para ma-sure natin ang pagputok niyan, Jess. Oo, putukan na Kuya Dex. Ay, nako, malayo pa New Year, putukan na naman. Busa natin, sabay. Umpisa na natin. Ano bang gusto mo? Tigisa tayo? Oo. O, sige. Alauna, alas 2, alas 3. Bukas, Jess. Woo! Damdamin muna natin yung tunog Kuya Dex. Oo nga, oh. Pakinggan muna natin. Yan. Ay, nako, Jess. Ano? Tapos mananahimik muna kami ha. Okay na to, Dex. Ready na to, Jess. Kukunin ko na tong isa. Itong isa, may gagawin ako dito. Gawin ko sisig. Ito yung sisisig mo, no? Oo. Itong kabila, ito yung assist lang. yan. Nakainin lang natin ng ganyan. O, sige, So, ayos na yan. Next step na tayo mga Kabs. Sige, Kunin Jess. ko na to. Prepare mo na. At sama-sama tayo. Let's get it on, mga Kabs. Let's go! At mga Kabs, ready na tayong gumawa ng sisig. Kukunin na agad natin to. Baka kunin pa ng iba. Yes. Tarin na natin. Uy, Kuya Dex. Tatawagin nga sana kita dahil kailangan ko ng dyan eh. Oy, mahulog Lantaran dyan. ang mangyayari dito, tanggalin muna natin yung buto. Hatiin natin mga Kabs, ibigay natin yung kalahati kay Kuya Dex. Ito nga. Grabe. Pinadaanan lang. Okay Dex, ganda rin natin yan. Mainit. Mga Kabs. Actually, share natin sa mga Kabs natin. First time natin gagawa ng crispy na sisig. At sa pagkaka-crispy nito, napili natin yung pinaputok. Uy, may hiwalay oh.
Mainit, di kumawakan. Ako din eh. So, tatagtarin lang natin to. Kaganda ng luto. Chess, ano? Ano? Oh, speed. Tumutunog. Kahit first time natin to, gagawa ng sisig na crispy, Oh. yung proseso, i-apply natin yung original. Original na sisig style, no? Kaibahan lang talaga is pinirito to. Ano, parang lechon sa lutong, no? Sarap. Kailangan matyaga mo rin talaga tatadda rin, Chess, eh, no? Oo. Ginagawa ko dito, nililitita ko muna mga kabs bago namin banatan ng sagad na sagad sa dikdik, Chess, no? Yan ang ano sa sisig eh. Lahat talaga tatad siya. Wala kang masyadong chunky na ititira dyan. Oo. Kaya tsagaan din talaga ang pag-iwa nito. At syempre, kailangan mga kabs, ha? Mahalaga, matalim yung kutsilyo nyo, no? At mag-iingat. Ingat, syempre. Baka sumama sa sisig yung isa eh. Baka yung daliri man. Ayan. Tatagtarin lang natin ito mga kaps. Tapos mamaya balik tayo, imimix-mix na natin. Ayan. At pagkatapos ng 10 minuto mga kaps, ayan na. Tatagtad na natin na maayos yung ating sisig. Dito muna sa kabilang banda, andito yung iniyaw nating atay kanina. Half cook lang yan, lalagyan lang natin ng suka. Kumbaga ito na yung magiging liver spread natin. Tutunawin lang natin siya dyan. Mamaya ihahalo din natin ito. Tabi muna natin. Balik tayo sa sisig. Unang ilalagay nyo dyan, sibuyas, syempre yung puti. Depende sa inyo gaano karami. Sa akin, hindi ko muna ilalagay lahat. Mamaya na natin balansin. Tapos, kasunod yung pampakik. Depende rin sa inyo kung gaano kaanghang. So, dadamihan natin to. Green and red na labuyo. Sabay ibuhos nyo na yung kalamansi. Piniga ko na to. Na tanggal na natin yung buto. Sama na natin dyan. Nasahan natin ng asin at paminta. Tapos optional mga kaps, dahil gusto ko lang siyang lagyan ng kulay at konting lasa pa. Lalagyan natin ng konting toyo. Mga 2 kutsara to. At ito naman yung atay na minash natin sa suka. Lagay muna natin tong kalate. Tapos pwede nyo nang haluin. Chess. Okay Dex, ready na to. Ayos nga na. Pero mas maganda may presentation pa to eh. Painit pa natin. Hindi na, ito kailangan mo dyan. Oh, saan mo na naman galing Nabili to? ko kay Dina. Kay Arin din ah. Lagay mo dyan sa Masuki talaga yun eh. Ay, lalagay natin dito. Para mas Oo. crispy no. para mas lalo sumarap. Pwede bang kalahati muna para mamaya. Lalagay ko sa slim plate yan eh. Yan, may pagtapis na pa. Pinapainit ko na nga, dito na oh. Nako, ayan na mga kabs. At dahil dyan, Chess, bigyan natin sila ng isang masaya at maligayang Roll the Montage! Let's go! Kuya Dex, ready na to! Bababa, Chess, ganda. Sarap! Forma na, ito yung natira, oh. Mga kabs, yan is isang slab pa yun. Ako, pinitik-pitik na. Try na natin ito. Tara! Kain pa na iba! Let's get it on! High six! Mga tana, mga kabs! Kanong tane mga Mario, tinug kagit. Tayo mo muna, wag muna. Easy lang, Kagad, easy, Chess. easy. Ayan mga kabs, meron tayong dish na napakasimple, kayang-kaya niyong gawin sa Kaya, bahay, no? yan. Walang ihawan, walang puro prito. Pinaputok natin actually, no? Yun yung style at yan, kinalabasan mga kabs. Naku po, ang ganda. Lalagyan mo lang kalamansi ng ating crispy Chess. sisig. Ay. Uy! Wow. Yan. Yun. Yung iba dito na. Yun, lagay mo rito sa Ay! toyo mansi, toyo mansi. At, Okay, bago natin Yan, umpisahan yan, syempre, yung partner niyan, Kuya Dex. ano ba ang partner natin ngayon, Chess? Meron tayo ngayon. Rule number Ibang 1. flavor pero same drink. Crazy Carabao. Ino na mga bata sexy. Ayun! Kaya pala, no? Pilsner, Jess, no? Yun. Oh! Yun. Yan. Oh, Jess. Ba? Oh! Yan, no? Yelo yan. Ice cold, mga kas. Pakita muna natin, ha? Ayan, no? Yan, no? Ice cold. Yan, bigyan natin si camera, mga. Nag-yelo, mga. Ayaw lumabas, Jess. Nag-yelo, oh, Tulungan na mga kita, kas. tulungan na kita. Ay, tumulo kay cameraman. Kaya mo na yan, kaya mo Yan, naman. yan, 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 yan. Isang shot na yan, isang shot. Oh. Nag-yelo, below zero. Cheers Ayan, muna cheers natin. muna tayo. Wala na. At magandang araw sa inyo lahat, mga Kabs. Maya Paldo, Maya Force mga kabs. Bana, Chess.
Puro bula na sa lamig. Ice cold, grabe. Ang sarap. Uy, bumubula. Wow. Bakit naiwan natin sa rep to? Nag-below zero tuloy. Sarap. Wala na. Inubos na natin. Inubos na natin mga kay. Bawa muna natin. Tingnan natin, Chess. Ito, anuhin ko na, Chess, ha? Sige, taryahin mo na yan. Tariyain na natin, postahin natin, tirahin ko sa gitna, mga Opo, kabs, ha? natin lamesa. Baka mo, Gagalaw Chess. yan. Hinaanan, wow. Narinig mo yung tunog, Chess, no? Narinig ko. Yun na yun, oh. Tunogan eh. Yan, no? Naririnig ko yung batok ko eh. Yan, game. Lagay ko sa isa, Chess, ha? Just in case lang gusto mo. Gusto mo sagpangin ganito kalaki? Bira! Yan. Sausawan na. Meron pala tayong ano Kunain ko dito to, mga isa. kabs. Matagal na wala sa vlog natin, si Black Sauce. Black sauce. Balik na natin dito. Kabs, black sauce. Bigyan natin siya Siyempre. ng tutok, Dex. Ayan. Isang malaking tutok. Sige. Pakita mo muna yung chicharon yung tinamo. Yan. Patras konti. Tapos balik. Pakita mo, i-focus mo ulit na maganda cameraman. At isang malaking sagbang! Tumutunog hanggang Baguio. Layo. Abot sa Northern Luzon, Chess, ha? Sarap. Pero mas masarap yan kung merong black sauce. Musawan, Chess. Solido, mga kabs, napakalambot. Grabe, Chess, ha? Sarap. Tumutunog, oh. Mga kabs, kita nyo naman yung luto sa loob, oh. Grabe, Chess, no? Bibigyan mo isa ko, Dex. Siyempre, grabe ang ganyan yan, Chess. Nasaw-saw mo ng ganyan. Tira! Nakita mo sa kanila. Ang tulo ng itim. Commercial! Nag-compliment yung sausawan natin, no? Compliment, Kuya Dex. Yun yung word doon. Lagi talaga yung black sauce, no? Sulit na sulit sa lahat ng mga minuto natin. Oh, yeah, ano mo? Kudilig natin. Yeah. First time natin gumawa ng crispy sisig. Pero yung Ah, proseso na ginawa natin sa timpla-timpla is yun pa rin yung dati nating Kapampangan ba? gano'n, no? Yung original Kapampangan na sisig ang ginawa natin. Wala pong mayonnaise yan, walang itlog. Walang itlog. Kasi gusto natin ma-achieve yung Ayan. Pampanga sisig. Kagaya po na sinasabi namin, yung sisig po kasi napaka-controversial na dish, no? Pwede po kung ano yung kasisiyahan at kisasarapan nyo, siyempre. Wala namang bawal. Wala namang May kanya-kanya bawal. naman version, di ba? Naglagay kayo ng itlog, Chess, no? Naglagay ng mayonnaise, okay lang Ito yan. yung sisig natin, mga kabs. Ay, sarap. Grabe, advertisement yun, Chess, no? Talagang tumutunog. Sarap, commercial naman yan, Kuya Dex. Ano sabi mo? Sarap din palang crispy sisig talaga, Chess, no? Woo! Kuya Dex, kamusta yung mga teammate mo? Hindi ka ba pinagalitan? Saan? Sinablay mo yung 3 points eh. Nga pala, ano? Ewan ko kung na-shoot na, 3 linggo na yun. Ang dami na nangyari. Ang tagal nung kasunod ng 3 linggo inabot, no? Mga kwentong gano'n sa pinapanood natin. Gusto mo isa pa? Patay tayo, ano naman ngayon, Chess? Ang dami na naman naghihintay. Lagi ka na-screen cut eh. Meron na naman, ha? May Pwede gusto nga sila. na mag-artista ko, Alex. Wah! Pwede nga kunin ng isang Uy! TV show. At dahil dyan, Kuya Alex, alam mo ba kung anong genre natin ngayon? Ano? TV show. TV show! TV show, mga kas. Baba! Umpisa na ba natin? Sige, bakit naman, Chess? Ano ba yung kwento? And the story goes a little something like this, mga kas. Naka-receive ka ng tawag, Kuya Alex. Titignan mo yung cellphone mo. Tumawag. Galing sa isang sikat na TV show. Oh! Iniimbitahan ka pumunta sa aming istasyon para sa isang game show. Binaba mo yung telepono. Natulog ka, kinabukasan. Gigising ka na, kinabukasan. Pupunta ka na sa studio. Yung studio, yung malapit lang dyan sa likod. Punta ka na dyan. Didiretso ka sa dressing room dahil kasali ka sa game show. Bibilisan ka na ng crew ng iyong sasalihang game show. So, nandiyan ka na sa dressing room. Isarado mo muna yung pinto dahil magbibihis ka. Yan. Hihintayin lang natin magbihis ng ating contestant, mga Kabs, at babalikan natin siya. Pagkatapos ng 1 minuto na bihisan ka na sa isang game show na hindi mo inaasahan at hindi mo matanggap na ito pala ang game show. Pinapakilala namin si contestant number 1. Ang kanyang vital statistics ay 24, 36, 24. Ang kanyang kinain kaninang almusal ay hamon. Ha! Tapos si Reyna, contestant number 1. Magpakilala ka na!
Ako nga pala si Daniela Ares Papatyaga. Baklaman ako sa inyo paningin. Pag kayo nag-ipit, kayo lalapit isa. Ang iyong unang supper challenge. Mga Kabs, nakakita siya ng sisig na mariloong sining Nasarapan ka kahit masakit. Gustong-gusto mo pa rin kahit masakit. Kato! Commercial! Amang! Super si Reyna. Palakpakan naman natin si Kuya. Anong pangalan nila? Daniela! Daniela Reyna. Maraming salamat. Pwede ka na mag-bihis ulit dahil nakakaya sa mga Kabs. At yan mga Kabs. Ay, maraming salamat at mamaya ipuno na naman ang group natin ito. Kaya Daniela Arespa Kutsaga na ang paborito niyang almusal ay hamog. Cheers mo natin! Cheers, Kabs Nation. At Maraming salamat sa mga Siyempre. patuloy na sumusuporta sa ating komersyal. mga Kabs, maraming salamat sa patuloy niyong pagtangkilik sa mga kwela nating mga commercial ha. Tsaka Chess ha, mabati ko lang Chess. Kaibigan natin, Team Chong TV. Team Bang TV! Suportahan natin ang mga kapwa natin Filipino vloggers. Lalo na sila, outdoor cooking din sila. Oo. Halos nagkakaparehas tayo ng mga content. Tama. So sana kung sinusuportahan nyo kami, ganun din ang Pakibisita naman po yung channel nila. Team Chong TV. At gusto kong batiin all the way from Brentwood, California na nagdiriwang na kanyang kaarawan, si Mr. June Cancio. Maraming salamat. Happy birthday! Happy birthday po sa inyo. Enjoy your day and more birthdays to come. Noon, dahil dyan Chess, gusto ko rin pasalamatan sa pagsuporta at panonood sa atin. Happy viewing, Rose Ann Pineda ng Sapang Maysak. Yun! Happy viewing! Yan. At lahat lang May mga pawisan ako mga Kabs. Kasi ko gusto niya na mag-emergency exit at di na natin patatagalin to. Sana nag-enjoy kayo, sana may natutunan kayo lalo na dito sa mga sisig-sisig natin at sa At kung nagustuhan niyo po itong putahin na to mga Kabs, makikita niyo rin po sa Facebook page natin ng Team Canlas TV. Pwede niyo Yan. i-share. Wala na kami masabi kasi sobrang pasasalamat sa dami ng lalo lumalaki subscribers natin. Dalangin lang po namin ang inyong kaligtasan sa lahat ng oras, no? Maiiwas tayo sa anumang sakuna o sakit. Pagpalain tayong lahat ng nasa itaas. Muli po kami ang Team Canlas TV. Lagi nagsasabi at nagpapaalala. Huwag niyo kakalimutan na lagi niyo tatandaan! Cheers! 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 Yo! Banat! Naluha ako mga Kabs. Ang talaga. Panyaman! Kenny! Bye, Daniel Ares Pakutsaga! At mag-shoutout na tayo mga Kabs. Special shoutout muna, Engineer JP Listones from Bataan High 6 sa'yo ha. Happy birthday, Rayshin Kahutay. Belated happy birthday, Ruth San Miguel. At happy birthday, Mark Anthony Sagon. Masayang panonood at special din shoutout sa inyong lahat. Bahay, Tambay, Vlog, Chantal Min, Jermaine Manahan, Bobby Fernandez, Pierce Lucian Quinto, Carla Rigdao, Alwin Banzuela, Senisa Family, Kulayan Family, ASMRN Gaming, Mary Rose Laksamana, Raquel Miranya, Mary Ann Pacayran, dyan din si Errol Lacanienta, Vanes Laroa, Camero Marlon, Jackie and Gerald, Jonel Ramirez, Boy Kausing, Batong Bakal Jumaira, Uru Kanamaru, Kurt Miguel Katamisan, Roby Pilares, Michael Angelo Salonga, Christine Alia, Kaloyski TV, Jermaine Atanante, batid din natin si Denver Santiago, Elsa Marie Kasunuran, Crisa Serrano, Aris Clenista, Ceci Love Vlogs, Rosel Bercasio, Carlo Bernardino, Earl Murcia, Edsel Garcia TV, MJ Buban, Jade Mejia, AJ, Kevin Samson, Zayin Faith, Judilia, Roland Peralta, Beth Dumalowag, Noy Salonga, John Nanyong, JR Lipurada, Mars Ram, Jerome Del Pilar, Edgar Flores, Katuga TV, Joel Aholo, Raquel and Alex Maningat, Janice Giharo, Brian Agaton, Gilbert Moranes, Maurice Minas, Claudette Caponpon, Renante Nankil, Adrian Gemina, Kuya Jerry Solis, Sia Family, andyan pa si Kim General, Luis Alvin Tagsuan, Rene Jr., Kahes Channel, Maria Teresa San, Tristan Dizon, Prince Olila, Bayawax ng UAE, Honey Maze TV, Promise Dulay at si Luis Kelo,
Maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay dito sa Team Gun Last TV. Mabuhay kayong lahat at God bless palagi. Hi, Six! Bye-bye!